Nag-e-invest na talaga ng malaki yung Meta para sa Facebook Reels, isa sa kanilang bagong short video feature na pantapat nila sa TikTok. Yung mga eligible na creators ay pwede nang magkaroon ng ads sa kanilang mga Reels o maging parte sa mga monetized challenge para kumita ng pera, at may bagong option din para sa mga viewers para magbigay sila ng tip sa kanilang mga iniidolong mga artist sa app. Sana all may tip. Ang mga Reels ay mga short video na may habang 60 seconds na pwedeng i-enhance ng mga users sa pamamagitan ng pag-add ng music or effects. At sa video natin para sa araw na ito, isi-share ko sa inyo kung paano gumawa ng Facebook Reels at kung paano kakikita ng pera dito. By the way mga katropa, this is Pancha and welcome back to my channel. At kung bago ka pa lamang dito sa akin channel, ay huwag kalimutan mag-subscribe at i-hit lamang ang notification bell para ma-notify ka ng tulad itong mga niche or content sa mga susunod nating i-upload na mga videos. Intro. Gusto ko lang ipaalam mga katropa na ang mga information sa content na ito ay base din sa blog site na Backstage. At yun nga mga katropa, so paano ba kumita gamit yung Facebook Reels? Number 1, through ads. Yung mga content creators na may at least 10,000 followers, may at least 5 active videos na at least 1 minute yung haba, at may at least 600,000 minutes viewed in the last 60 days, ay eligible para magkaroon ng ads sa kanilang mga Reels. So available na siya sa US, Canada, Mexico, at sa more than 50 countries. Kaya lang hindi nila na-specify kung anong mga countries ito. Tapos, according sa TechCrunch, ang revenue sa overlay ads ay mahahati. Bale, 55% yung mapupunta sa creators and 45% naman yung mapupunta sa Facebook. Pero okay na yan kaysa naman sa wala, no? Char! Number 2, sa pamamagitan ng stars. Sabi ng Meta, pwede na daw mag-send ng stars yung mga viewers sa mga creators habang nanonood sila ng Reels. Sa kada star na ma-re-receive ay makakatanggap yung creator ng $0.01 or 1 cent. Number 3, kikita ka sa Facebook Reels gamit yung Reels Bonus Program. Simula nung na-launch yung Reels sa Facebook, gumawa ng iba't ibang ways yung Meta para ma-monetize yung contents or project ng mga creators. Isa na din dito yung Reels Play Bonus Program na nagbabayad ng bonus para sa mga Reels na aabot ng at least 1,000 views sa loob ng 30 days period. Ang Reels Play Bonus Program ay nagbabayad sa mga creator na minsan pa nga ay umaabot ng at least $35,000 kada buwan. Sana all! Pero sa ngayon, isa pa lamang itong invite-only program. At kung na-invite ka man, edi ikaw na yung invited. Kung wala kang na-receive na invitation, pwede mong mapanood yung isa kong video dito kung paano mag-apply sa Facebook Reels Play Bonus Program kahit wala kang na-receive na invitation. I-click nyo na lang yung link sa description mamaya pagkatapos nyo dito. Number 4, challenges. Actually, ito din yung interesting dito. Yung Meta ay magbibigay din ng bonus sa mga creators na magpapublish ng mga original Reels sa Facebook. Ang Challenge Incentive Program ay magbibigay din ng prebilehyo sa mga creators na kumita ng at least $4,000 kada buwan. Sana all! Kikita yung mga creator sa pamamagitan ng pagtanggap ng mga sunod-sunod at maramihang challenges. Kung makompleto ng creator ang isang challenge, ay may susunod na namang isang challenge hanggang sa matapos ang 30-day period kung saan magre-reset na naman yung challenge. At kung marami kang challenges na natapos, ay mas mabuti. Pero ang eligible lamang para sa challenge ay yung mga nakareceive lamang ng invitation para sa Reels Play Bonus Program. Paano gumawa ng Reels sa Facebook? Ang paggawa ng Facebook Reels sa Facebook page man or professional mode na account ay medyo may konting diferensya lang. Kung gusto mong itry yung pag-post ng Reels sa Facebook page man or professional mode account, bago ka mag-post, kailangan mo munang malaman yung mga steps na sasabihin ko. Step 1. Pumunta ka sa iyong Facebook page or sa iyong naka-professional mode na account. Number 2. Kung Facebook page yung gamit mo, pumunta ka or mag-navigate ka pababa hanggang doon sa iyong post bar or create post bar. Sa baba niyan, i-click mo yung Reel. Kung naka-professional mode account ka naman, pumunta ka lang sa home ng iyong account and then sa gilid ng story, i-click mo yung Reels.
Tapos, itap mo yung create reel. Tapos, same lang din naman yung pag-process nila. So, maglalagay ka ng video na mula sa iyong gallery or pwede ka rin mag-record by clicking the camera. Tapos, pwede ka ding mag-start na naka-music. Pero, after that, after mo ma-select yung music, mag-a-add ka pa rin ng video clip. Depende sa iyo kung ano yung style ng paggawa mo. Or pwede din na gumamit ka din ng green screen. Kung saan, meron na siya dito mga presets na mga background. Then, i-allow mo lang yung ang iyong camera para makarecord ka. Gaya ng sinabi ko kanina sa challenge, mas mainam na gumawa kayo ng original audio nyo. It means, yung sound sa video nyo, may music man or wala, ay considered original nang hindi nilalagyan ng music mula sa reels. And another, hindi pinagmamayari ng iba. Hindi mo yan kinuha sa YouTube, sa ibang account, sa TikTok, or saan man dyan. Then, pwede nyong lagyan ng text, effects, sticker at pwede nyong i-save bago nyo i-upload. And make sure yung mga text na ilalagay ninyo hindi matatabunan ng overlay ads. Number 4, click next. Click, click. Number 5, lagyan mo ng description. So, may isa sa mga Facebook hacks na ituturo ako sa inyo. Mas mainam guys na mahaba yung description nyo. Bakit? Kasi kapag mahaba yung description na ilalagay ninyo, habang binabasa yan ng inyong viewer yung description yung mahaba, nagpi-play din yung inyong video sa background. So, daragdag pa yan sa inyong number of views at magpapataas sa inyong engagement. At taas din yung watch time nyo. And make sure gumamit ka din ng hashtag na related sa post mo. Importante din kasi na may hashtag, guys. Kasi yung iba sa atin na, especially yung mga nagre-research, ginagamit nila yung hashtag para madali nilang makita yung mga same content na gusto nilang makita. At number 6, itap mo na yung share. At pagkatapos mong ma-share yung ginawa mong reel, ay makikita mo yan sa iyong reels profile. At huwag kalimutang mag-comply sa partner monetization policies and content monetization policies para hindi ka maligwak. At dyan nagtatapos yung video natin para sa araw na ito. And please, don't forget to subscribe and hit the notification bell para ma-notify ka ng mga ganitong same content sa mga susunod na videos nating i-upload. Bye-bye!